So guys, mag-cleaning na po tayo aircon. Mga team na ko. Team motor pool. Basta-basta yung ako team motor pool ba? Matso na. Gusto mo na yung technician o matso na sir? Guys, ihaon na po na ako ni guys. Gini guys, din ni DIY guys. Bukta ko na to ni Taran kay kung gumawa man kayo niya. Wali ko na to ni brand new ni. Kaya. Ikaw kaya ang aircon ng hilo ano? Ibalik na to ni sa brand new guys. Kaya ipitiyan yung looda sa naong. Ay, siluan na to ni guys kay para bugdang balik. Ako ang master technician Jax Colapardo from Digo City and Balbero. Balbero. Tawag ka niya star player ng Jinsan. Star player With Busman ni Pacquiao. Wala yung mga star player ni Manny Pacquiao sa Jinsan. Dulu. Operator si Juan. Kini mo niya mo ang chief mechanics ni. Operator sa Mangkanur. So yan, wala mo chief mechanics ni. Guys, Paris wire. okay guys, pati hugawag yun. Ito aning butangan o glay. Ingon sa mo ang master. Baklas na mo ang kwan, mga accessories. Guys, pag cleaning ka mong aircon, mantayan yung ang panmotor kung open na-read siya open kinahanglan baluto ni siya or tanggalon siya kaya masudlan nagtubig tudas ang panmotor. Ito yung motor pool. Check out. Supervisor na mo eh. Supervisor na mo eh. Siya. Guys, balik siya na eh. Ito yung gawa.
Richard Calapardo from Digo City. Aircon cleaning technician. So ito yung pa-cleaning guys. Tawagan lang eh. Number niya nasa ubos.